Dito na po tayo mga brother and sister sa paggawaan. Paggawa natin ng telescopic ng motor ko. Ano nangyari sa telescopic, boss? Siya po ang gagawa. Oh, ito. Ito maganda lalaki mekaniko na ito. Ito po ang tindahan nila mga brother and sister. Dito ako nangungutang ng pyesa. 1 day to pay. Okay, bye. Ito na mga bro. Sinisira na yung motor ko.
385? Isa. Oo. Ang dami pala langis na bro. Meron kayo dito niyan? Mukha yung anong pork oil, dalawa. Ay, Ha? tatlo. Tatlong? Tatlong pork oil. Tatlong pork oil. Isa't kalahati ang laman yan? Oo. Katabi ng pilipad. Papasok mo ba yung sa ano? Pati haya ba yun bro? Ito ilalim. Ah.
kanal yun, di ba?
Tapos na po mga brother and sister ang aking motor. Ayos na to. Buhay mo tayo yung ano tayo, gumagawa tayo. Pakita mo yung mukha tayo, para sumikat. Yung mga gusto magpagawa rito, pinakamagaling na mekaniko sa buong barangay ng Commonwealth. Dito po kayo magpagawa, murang-mura lang, may tawad pa. Mga brother and sister, thank you for watching.